December 24, day 4 ng ating bakasyon sa Bicol. Malakas na ulan ang bumungad sa ating umaga. At dahil wala pa namang gagawin, ay bumalik muna ako sa aking pagkakahiga. Brownout nga din pala kaya naglaro muna ako ng ML ng offline mode. Masyado pa nga maaga para maghanda ng mga lulutuin para sa Pasko. Kaya nag-iisip-isip ako kung ano nga ba ang pwede kong gawin. At nang tumila ang ulan ay kumuha na kami ng mga buko na gagamitin namin sa aming buko pandan. Sinimulan ko na din ang pagkuha ng mga kalamansi na aking gagamitin sa aking imamarinate na manok. Ready na nga ang aking mga ingredients at paghahalu-haluin ko na to para maibabad ang manok ng maghapon. Pinaghalo-halo ko lang ang bawang, kalamansi, oyster sauce, ketchup, toyo, paminta at asukal. Hahalu-haluin lang natin ito ng maigi at pwede na nating ilagay ang ating manok. Ibababad natin ito ng maghapon at babalik na rin natin ito kada isang oras. Alas 4 ng hapon ay handa na kami upang mag-ihaw ng aming manok. Sa pag-iihaw nga ng manok o kahit anumang inihaw, mas mainam nga kung papahiran natin ito ng sauce mula sa ating pinagmarinidan. Dahil sa paraan na ito ay mas lalo pang manunuot ang lasa ng ating mga ginamit na ingredients. Pagsapit ng gabi ay tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Sasabay ko na dito ang paghuhugas ng mga kaldero at pagligo at maghahanda na rin para pagsaluhan ang lahat ng mga hinain. Hanggang dito na lang, Merry Christmas sa inyong lahat.